Are you a matcha lover? Ow! Yoho! Ang lakas kong tumalon! To everyone who saw and shared my recent matcha post, I would like to sincerely apologize. Wala talaga akong pambayad ngayon. I'm so sorry. Oh! Paolo! Kumusta yung mga kanselo, ako pala si Paolo at gusto ko lang i-share sa inyo ang isang maasim na trend na nangyayari ngayon sa Pilipinas. Napakaswerteng inaanyayahan tayo para makita ito. So kamakailan marami nagpo-post ng mga matcha filter ng kanilang katawan at ginagamit nila at pinapakita nila ang kanilang mga ninuno at ninuna. Papakita ko lang sa inyo pero syempre di ko pwede pakita yung buo. Mr. Editor, pakita mo lang ibabaw. Ito yung isang example nun. Oh my God, binuka. Okay, so yung ma at yun siya, binukang ganon. So, syempre, hindi ko pwede pakita siya, pero nakita nyo naman, di ba? Parang ganito yung filter dati na, yung parang sa salamin, yung nawawala. Naging trend din to eh. Pero yun nga, alam naman natin ng AI, kayang i-reconstruct yan. Hindi man kayang, alam mo yun, hindi man yan kayang buhayin muli ng 1:1. Pero ate, kuya, isipin nyo naman yung carbon footprint. Isipin nyo naman yung digital footprint na iiwan nyo. Paano ba nakita ng mga HR yan? Eh, mahilig sila sa kape. So, ginagawa nito ng lalaki, ng babae. Ito naman isa. Ito naman ginamit ang calculator para i-measure ang kanyang pagkalalaki. Pero hindi natin ma-measure yung IQ nung ginawa niya ito, kung nasa taas pa o nasa ibaba. So malaking trend na ito. Ito ay sinakyan ng isang SK counselor. So ginamit niya ito, sabi niya, ano matcha, photo not mine, credits to the rightful owner. Nasa kaliwa yung kanyang photo, nasa kanan yung isa na namang nakabukang kipay. Tapos may mga nakita sa kanya na siya pala ay isang SK. So dito na-disappoint ang mga tao sa kanya. Pero ang kanyang sagot dito na ginamit lang naman daw niya to for fun. Diba? So kasi ang sabi dito ni Jules Lawford na nakahanap sa kanya, genuine question lang, especially since you hold an SK position, do you think posts like these are... So hindi ko na nakita yung mismong post ni Jules sa kanya, pero kasi siya parang anonymous na page. So sinabi niya dito na dami ka lang, tapos hashtag content monetization, hashtag matcha. Siguro tinamaan na rin siya ng mga haters, mga bashers sa kanya dahil sa kanyang ginawa. Pero I think kunin na lang natin ito bilang isang positive na kritisismo sa atin. Dahil alam mo naman, ikaw ay magiging ehemplo sa mga iba pa mga bata na nakakita sa'yo bilang isang role model sa iyong posisyon. Then, hindi mo na kailangan makiride sa mga ganyan, di ba? Or kung, alam mo yun, palipasin mo na lang. So, may mga nag-comment sa kanya dyan na, tulad dito na, hello, not to hate or you anything, but I hope you'll take this as constructive criticism. So, weird, proud pa sa engagement. Yung dump account kami pero mas alam namin responsibilidad mo bilang isa. So, di ba, meron naman talagang hulog at meron naman talagang bitaw ang ating mga dump dyan. Kaya minsan, sumusobra mga dump accounts, minsan naman may tumatama. Pero sana kunin na lang ito ng SK official na ito na constructive criticism. Dahil alam naman natin kababuyan yung, yung trend na yan. Alam naman natin ang ina-appeal niya ay yung mga talaga mga hayok na mga tao sa internet. Ano ba? Ito yung feeling kasi natin na ang anonymity sa internet ay foolproof na hindi to pwede magkamali. Pag kayo nag-video sa sarili nyo or nagpo-photo ng mga malalaswa o mga private parts nyo, tapos lalagyan nyo ng filter, natingin nyo ba dun sa mismong system o platform na lalagyan nyo nyan, wala silang copy? At kung meron man, diba, kahit sabihin natin very maraming encryption yan na meron, isang leak lang yan. So isang tao magkamali lang dyan o may lapse in security, tapos ka. Mga passwords ka sa Yahoo, di ba? Ilang beses na leak. Telegram ata, I think meron din. Hanapin mo lang yung mga news about it, Mr. Editor. Isipin nyo naman yung digital footprint ay iiwan nyo. Itong mga patak-patak ng matcha papunta sa mga susunod yung trabaho. Baka makita yan at baka yan pa yung maging rason kaya di kayo magkaroon ng trabaho, di ba? Man, matcha masyadong madamo, man. So dito parang nag-focus pa siya sa monetization. Alam mo yun na isa na akong content creator. Pero gusto mo bang maalala bilang isang content creator na ganito? Na alam mo yun, ganito ka sumikat or ganito ka nagsimula. Man. Ano ba naman yan? Tanga! Pumili naman tayo ng trend. Ang dami-dami ibang trend dyan na nangyayari, di ba? Na hindi ganito ka-nature lover type, di ba? Okay na ba kung nature lover ka? Okay lang naman kung mahilig ka sa damo. Pero di mo na kailangan pakita yung sarili mong damo, alam mo yun. At alam ko kahit
alam mo yun, kahit hindi sa'yo to, dahil sinabi mo nga na credit to the rightful owner, di ba? Kasi ginaka-copy-paste lang naman nila. Yung naramdaman no nakakita, yung mas mas delikado, di ba? Yung mga nag-look up sa'yo, mga kasama mo sa SK, di ba? Baka dapat to, sangguniang kapihan na lang pala kung kailangan mo ka na mag-matcha, delikado at mas makakasama pa sa'yo yan. Mas isira ang buhay mo. Yung matcha lovers. Oh my God! Okay, di ate. Ayoko na masyado madamo ang amoy. Ayoko na. Rod, siguro ito talaga itong panahon na parang kada isang kamay mo, meron kang paraan para mag-record na sobrang high-res na, sobrang quality, may save ka. Ang dami mga leaks at scandals na pwedeng mangyari. Gusto mo pa ba masama nun? Pag yan nasa internet habang buhay na yan, habang buhay na tong kaasima. Hindi ko inakala na ang matcha pala yung umaasim. Pag masyado na atang na ganon. Masyadong hindi mo binu-whisk yan. Huwag nyo ka, bumili rin pala kayo ng matcha sa aming maghapon latte. Hindi yan lasang kipay. So, hindi ko masyoso. Hindi yan kasi lasa na pala nakikita nyo kayo. Pero, alam mo, mapuntahan nyo na maghapon cafe. Ito na yung address. Sa may Camarin Road, Caloocan, puntahan nyo na. Pero kami dong sea salt matcha, strawberry matcha, lahat ng matcha. Wag lang yung matchang may regla. Mas mabuti mag-touch grass na lang tayo kaysa gumawa na itong matcha trend na ito. Parang awa nyo na. Buti hindi naging trend yung sa beans naman ng kape o ng milk tea, boba. Buti nauna pa pala ang boba trend. Di ba yun sa mga milk tea? Kasi maraming boba sa internet. Mga boba at boba na ginagawa ito. So yun pala, okay, meron naman palang cycle from milk tea, boba, kape, pake, walang pake, at ito naman matcha. So ito yung kanya mismong post about doon sa backlash na nakuha niya. To everyone who saw and shared my recent matcha post, I would like to sincerely apologize. The post was never intended to offend, disrespect, or target anyone. It was simply made in the spirit of fun. Pero yun nga, minsan ang fun ay fun tanga, di ba? So, okay lang naman yan. And I honestly never expected it to reach so many people or go viral. Paano ko di na-expect trend siya, di ba? If I had known it would spread this widely and be interpreted in different ways, I would have been more careful before posting it. I understand that once something is posted, forever na siya nandyan. At lahat may opinion dyan. So, lahat ay free daw, nirespeto daw niya. At the same time, I also hope people understand that not everything you posted on social media carries malicious intent. In this case, there was none. Ganahirap pag sa mga intent, hindi mo masasabi at hindi mo ma-explain lagi sa makakita kung ano yung intent mo mismo. Kasi iba yung pinopost mo sa nare-receive nila. Wala ka tayong magagawa. Yun talaga ang parte ng social media. Kaya nga, hindi ka lahat ay pinopost. Yung mga nakakilala sa kanya, alam nyo anong klase ako. Hindi daw niya ginagamit para umapi ng kapwa, which sa tingin ko hindi naman yung point nito. Kasi directed sa'yo eh. Wala ka naman nilait, wala ka naman. Directed sa'yo yun eh. Yung responsibilidad mo bilang SK. So, di naman daw niya kailangan i-defend ang kanyang karakter kasi may mga alam naman daw ng mga tao kung sino siya. Pero syempre, dahil marami daw mga na-reach pang ibang audience na hindi naman siya kilala, naiintindihan naman niya bakit siya na-misunderstand. So, naalala daw niya dito na yung mga posts made for fun can be interpreted differently by others. At lalo na pag public mo siya pinost, diba? Di naman ito nakakagulat, di naman ito pinanganak kahapon. So, tinitake na lang daw niya ito bilang isang lesson. So, di ba, ito ang silver lining, ang S sa SK ay silver lining. So, sinabi ulit dito na sorry daw sa kanya and those who offered constructive criticism. Di ba po siya, pag nakatikim ka talaga ng matcha na merong yung overpriced na tinapay sa Starbucks, talagang mapupunta ka talaga sa retrospection eh, na damn. Grabe ang social media talaga. Double-edged sword, pwedeng for good, pwedeng for bad. Tapos may laptop pa ako, may aesthetic pa ako shot. Damn, so umuulan pa sa labas. I feel so blessed. #blessed. So tara matcha, haha. So kasama daw niya yung kapatid niya dito. So ito yung kanyang mas official statement, baka ito yung mismong sinabi sa kanya ng kanyang group. So I am executing buti nakatakot yung word executing ah. Parang martial law. I'm executing martial law 2.0. This official statement regarding the issue raised against me stemming from an earlier post I made on my Facebook account. Being elected to a public office indeed involves public trust and confidence, most especially from the very sector of society we represent. Along with it also comes accountability and the fact of being held to higher standards in almost everything we do. Yes, we are on. Also, you are on a higher pedestal. A few days ago, I made a post about a certain topic that is trending online, the matcha. The post was merely aimed to have laughs among friends and acquaintances on a boring day. I just did not think of it. Well, hindi mo siya inisip talaga. And got the reactions beyond what I expected it to get. Kasi may hashtag content monetization ka, so parang inisip mo na, sayang naman na siya na rin. So, sana kumita ka dun kasi malaki naman ang kitaan sa social media. Di ko naman yan gini-gatekeep. I am aware that it had not sit well with number of people. I'm not offering any excuse.
Nevertheless, I have given time to reflect on the issue and assure everyone that moving forward, I will be more circumspect, introspect, retrospect, inspector gadget with regard to my actions, whether it be done in my capacity as a public official, do otherwise. Do know that I will continue to strive to represent my constituent official parang si Buck Arthur, I shall return. Thank you very much and may God bless us all. So yeah, doon na nagtatapos ang kanya kabanata ng ating sangguniang kamatsahan. Yung automatic pa may pogi na. Kasabi lang te, pati kulay ng damit mo, matcha. Ano ba yan, men? May pan-Jollibee, walang pambili ng panty. Sunod. Yoho! Ang lakas kong tumalon! Thank you so much sa pagmamahal nyo sa akin. Okay, men, ang AI ay masyado ng malala. Mapasa filter man ng matcha o mapasa... Men. Ito ginagawa. Ayoko na, wala akong comment. Kundi bakit ganito ang buhay. Basic ice skating. Sa dako pala to eh. Pag hindi nga ako marunong pre, ba't nyo ako inaaya ng inaaya? Paninindig ka nyo, ang sakit sa kamay nun ah. I-update ba sa kamay niya? Ayun, ay di, ano pala, braso. Di ba, kaskas. Parang yelo, pwede ka na bumili ng ice cream. Lumabas ka na parang sila, hayop ka. Okay, ayaw na kitang kalaro. Di ka kasama. Wag mo bigyan ng panulak na matcha yan. Hayaan mo panindigan niya. Tira-tira ka pa dito. Akin na nga. Sarap naman. Sarap po kalaro. Hayop ka. Mang Boys Canteen of Darkness. What? Computer repair and clothing rights. Start your day right. Avail now from 4 a.m. to 11 p.m. Cobra Americano. Hot ice made with 100,000% Robusta beer from Vietnam Street Area 1 Dasma. Free deliver with minimum order of 2 packs Malboro. Di ka talaga makakatulog. At kung gigising ka man, sa langit na po ang gising. Makakatulog pag di ka rumoksi ng bagong drop, may bagong t-shirt na yung output damn. Tunaw ang plastic, diretso sa iyong laman. Lapnos ang dila mo dyan. Buti pa sa amin sa maghapon, boom, easy plug. Pasok mo ulit. Buti pa sa maghapon. Di mo kailangan ng Cobra, magigising ka sa ganda ng matcha namin. At syempre, try nyo rin ang iba't iba pa naming mga drinks. Maghapon latte, aking favorite, aking makre-recommend. Lagi ko iniinom ang Aeromancy. Try nyo na, Aerocano, na mero style namin ng calamansi. Basta tikman nyo lang. Ano to? Ilayo ang SoundCloud sa mga Pinoy. Ay! Alis ka na! Sino ba kasi inayahan siya sa labas ng pinto? Nasa may aso pag kailangan mo para abulin yan. Sorry, I'm really sorry. Wala talaga akong pambayad ngayon. I'm so sorry. Oh! Ma'am, kainin mo yung I'm so sorry mo, putang mo ah. Isang oras ako dito nakahintay at 246 pesos na yung babayarin mo. Ano ba to? Alam mo ba yun? Kailangan ko ng context, man. This is so deep. Ma'am, kainin mo yung I'm so sorry at 246 pesos na yung babayarin mo. Dito na siya ngayon, walang pambayad, tangina. Baka meron tong version na pag binabaliktad mo, baka siya, it's a commentary about Philippine politics, the gap between the middle class, upper class, lower class, gender equality, Pax Silica, bicameral committee, and everything else. Diba? Baka mas malalim pa to. Baka may side A, side B to. Parang brief. Ano to? PSAU Network of Student Entrepreneur. Baka magbebenta ng matcha. Bili po kayo, lumpiang gulay siya may baboy po, papatibay ng karelasyon. Bili na po kayo, kahit dalawa lang po para makabenta lang po kami. Ang gwapo-gwapo nyo nga po, kamukha nyo nga po si Dingdong Dantes. Kahit di nyo po sila kamukha, gwapo pa rin po kayo. Kuya, ilaw ka ba? Kasi nakakasikapuhan nyo. Oo, hindi ka na sumabit. para akong ine-exercise na multo, men. Bumili, maengkanto. Ding dongs POV upon hearing this chant. Si Gotenks girl version, magko-combine sila. Matcha at kape, pinagsama, boom. Paulo! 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 Hi, Paulo. Paulo! Masyadong masarap ang pagkakasabi mo, lasang matcha. Ubad ka na nga yun, parang pwede ka na rin mag-matcha trend, malapit na eh. Ay, tigilan natin yun, masyado na marami nakita. Paulo!
So doon, tatapos ako kung nagustuhan nyo. Huwag nyo kalimutan like, share sa mga mahilig sa matcha nyong friends. Hindi sa ganitong klaseng matcha. May mga mani-mani pa ibang matcha dito. Huwag nyo kalimutan. Paulol matcha hater. Ano ka pala?